Good morning! Kami lalakad muna ni Groot. At walang available na maglalakad sa kanya. So ako na lang muna. Wait lang! Masyado. Masyado pa ha? Aray ko. Wala tayong mask routine. Paano ba yan? Nakalimutan tuloy natin. Sige, lagot. Huwag mong ihian yan. Magagalit. Lawa pa talaga. Lakad mo na siya. Nako, nako. Merong naglalandi kay Groot. Oh, nako. Jesus! Gusto mo si Groot? Ha? Gusto mo magpaanak kay Grootin? Babae yun. Uy, masagasaan ka. Dito kayo. Huwag yan. Dito ka na. Landi na ito. Papalo kay Grootin. Ang landi na itong babaeng to. Oh, masagasaan ka. Tatawid na tayo, dali. Halika na. Dali, inaaway ka nila. Dali, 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 dito. Malanding Groot. Nakatawa siya. Siya lumalapit kay Groot. Halika na, tama na. Nakapop ka na eh. Gusto ka na, kata tayo. Halika na, mainit. Sayang yung gluta ko. Outing Groot na to eh. Ayan. Kahit na kami. Basta dahil, karoon mo akong ulam ah. Wala na eh. Ulo, yung yung tuna tsaka yung tagan, langka. Si Mika. Hi, Meg. Happy na Grootin. Nakababa na. Happy na. Akit na. Ayan, masaya na siya. Nakalabas na siya eh. Poknot! Ikaw, Poknot. Hindi ka labos-labos, Poknot. Poknot na yun. Ayan, magbabad muna tayo guys ng chia para sa ating smoothie. Ano ba pronunciation nan? Mahirap talaga. Pag isang kamay lang. Gusto ko madami para busog na busog ako ang feeling ko. Ang lakas natin sa chia, di ba, ante? Ang lakas namin dito eh. Kasi nga nilalagay namin sa sa smoothie. So ito, yun. Bubulol na tuloy ako. Bababad ko lang siya dito sa organic unsweetened almond. Pati dito sa almond milk, ang lakas namin eh. Ayan, babad ko lang siya dyan. Mga 30 minutes. Tapos gagawa na ako ng shake. Habang naliligo ako. Bacon for breakfast. Bacon and egg actually guys. Pero bacon na muna. Scrambled egg guys. Mukha lang siyang pancake. Pero scrambled egg yan. Mukha talaga siyang pancake guys. Pero scrambled egg yan ah. Doon ko na kasi pinirito sa ng tagdan bacon. Ayan o. Kaya may mga siya, crusty ng bacon yan. Pero nagmukha talaga siyang pancake eh, no? Nakakatawa. Time for smoothie guys. Ayan, binabad ko na yung timmy greens. Ayan. Ito, nag-scoop na ako. Inuna ko siya ngayon. Tapos binabad ko sa almond milk. Ayan. And then, paghahalo-haluin lang ulit natin yung ice. Tapos, tropical tayo ngayon guys. Tropical fruit. Tropical mix. Yan, para may iba naman. No sugar added.
Yan, and then yung chia na binabad ko. Ayan na siya. Tapos, isang lemon. Buong lemon yan. I-squeeze ko na. Tapos, sugar, pampatamis, yung stevia or Splenda. Yan. And, itong ating Hollis Premium Farm Fresh Milk Yogurt. Low fat. Yan. Mix lang natin. Ayan guys, mag-breakfast pala kami ni Daddy. Ang tagal ko, diba, gumawa ng breakfast. Effort kasi talaga itong low carb na to eh. Pati yung paggawa ng smoothie. Yan, effort much. Pero anyway, dyan lang naman sa baba yung shop ko. So, mag-isang lang kami. Isang episode lang. Kasi kagabi hindi kami nakanood. Sobrang antok na ako. Sabi ni Daddy, sinigawan pa ako nito. Mami! Hindi ka manonood? Sabi ko. Nanigaw po na. Inaantok na. Hindi, inaantok na. Ayun. Kami nakanood kagabi. So, let's eat! Ayan, kain tayo. Ano lang to? Bacon and egg with jalapeno and ano ba to? Ano ba to, Daddy? Cucumber. Hindi. Pickle. Pickle. Yan, kain with smoothie. Merong nakikipak dito, oh. Bakit andito ka? Mga damit, ha? Ba't andito ka? Nakikigamit ka pa ng tape namin, ha? Nakikipak lang. Ha? Ba't andito ka? Ayan, no, sobrang ventables na. Uy, may nag-message sa akin, Chen, taga ano, USA ata yun. Sabi ko, oo. Kasi may order siya sa akin, sabi ko, sa'yo na lang. Binigay ko yung page nyo, eh. Ano? Si Ma'am Canada yun, eh. Oo, yung isa, mamaya at patingin ko sa, ano ko sa'yo. Kasi may order siya sa akin para sabay daw ipa-ship. So, ayun guys, I'm here na sa, sa shop. Ay! Hello, ate kong mahal. Saan ka galing? Halika rito. Iniwan mo na naman ako, ate kong bagrat. Saan mo galing? Kasi, ba't mo iniwan si tata? Kasi naigot si Kakas eh. Ah! Ay, Kakash. Di naman siya galing kay Kakash. Malapit na lang kasi si Kakash dito eh. Pawid kalsada na lang. Ayan, work na tayo. Tinimplan ako ni Jo ng ng milk tea. Napakalaki. Pero mamaya ko to. Iinumin. Lunch kami ni Daddy dito. Kasi may baon pa akong yung smoothie na nasa TV. Thanks, Timmy. Papaihaw ako guys ng ulam namin, lunch. Kasi inubusan ako ni Mama ng tinda niya. Yan, sobrang bili ng mga ulam-ulam ni Mama eh. Ito na lang, kay Japong na lang. Bango! Dito mo na, boy! Dito na! Dito na! Ayan. Thank you so much. Ito kami kakain eh. Pinaka ko kay Tito Ponying. Yung aming brown rice. Tapos, may natira naman pala sa akin konting langka. Yan. Lalagyan ko lang siya ng kamatis, sibuyas, tapos kalamansi, siling. Namnam, tapos magkakamay kami. Tapos, inihaw na na atay. Sarap. Asa na si Japong? Dito na, boy. Jap! Thanks. Yummers. Okay lang. Wow, ng baby namin. Ayan, hinikawan na siya guys ni Daddy. Tulog kasi siya, nagulat eh. Wow, man. Umiyak na din siya na. Ting-ting. Ang ganda na yan eh, oh. Oh, di ba? Ay, susumbong kay Papa, oh. Ay, susumbong, oy. Sama ng loob niya. O, diba? Pretty na yan. Ganda. Ikaw si Tintin eh. Tingin ko ang butas yun. Hindi makarelate. Ang daming kliyente ah. Ayan, Kumika, 4. Kuya, mag-tattoo ka na din. Tattoo and ear piercing shop. Oh, sponging na. Wala. Kasi ang ganda-ganda na ng bebe namin na yan. Oh, kaso suplada. Yes. Suplada ang bebe. Ito, isa. Ano na saan? Hey, may makulit dito. Hello. Hello, Ginger.
Hello. Lagot ka. Magagalit sa inyo si Maggie. Yung higaan niya. Yan, oh. Lagot. Yan si Maggie sa ilalim mo. Ano yun eh. Nagdadamdam na yan sa ilalim. Bakit mo nilatag yung ano ko, higaan ko? Maggie? Share lang, Maggie. Ginger! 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 Ayun, nahalo kami kay Ginger kasi sabi ko nabuhay pa to. Ito yung walang puwet kasi, di ba? Pina-opera namin. Yun, lusog-lusog niya. Sigla-sigla. Sabagay, masigla naman siya noon talaga. Kaya nilaban din namin. Sus! Yung tatlo, nandun sa ano, nakakulong kasi yun ang disaster talaga eh. Gretchen! Gretchen! Naututin! Tama si Groot, napaka-ututin! Sus Mariosep, kabaho pati utot niyan. Lalo na pag nasa ilalim na yan, nagpapasingaw na yan. Grootin! Groot! Hi Groot! Ay sus! Yeah. Grootin! Ginger! Ginger, Ginger! Ginger, Ginger! Ginger! Pabili po, puso ng saging tsaka tuon. Sarap. Baka ubusan mo na naman ako eh. Maaga na akong ano. Oh! Bachoy! Wow! Sige pati yan sa Baumik. Baka ubusan mo na naman ako. Nauna, times 5 ng ano mo dito, renta mo dito pag inubusan mo na naman ako. Ah. Tito Pony. Hi, Tito Pony. Ano? May kagaling. Sa Malabon. Saan ka na naman galing? Hindi ka naman dito galing eh. Nagmalabon ka na naman ah. Good morning. What's that? Is he walking? Si McQueen? Yeah. Yeah. This is walking now. This is McQueen now. What you doing? Huh? This is walking. Wait. Can you show them your ano? This one oh. What you call this? This is unicorn. Nunicorn. Ninicorn. Ang horty, no? May ano pa siya. May pa ganto-ganto pa siya. Good morning, guys! Alas 10 na pala. Nagtaka ako bakit ang aga ni Tito po niyang pagtingin ko sa oras. Alas 10 na pala. Kakaano ko lang. Nakababa ako lang ng siya. I mean, bumaba ako para ibigay yung ano kay Mika, yung bill nila sa tubig dito. Ayan, tapos kukuha na ako ng ulam at baka maubusan na naman ako. Sobrang bentables ng ano nila. Ng tinda nila. Kahapon talagang sold out. Wala pang alas 12 ata. Ubus na. So, kuha na tayo. Bili na tayo. Yan. Sarap ng batchoy, maulan. Hindi ako mag-shake ngayon, guys. Or mag-smoothie kasi maulan. Masarap mag ano. Yung mga mainit na sabaw ang inumin, ang kainin natin. Ayan. Nakapantulog pa ako eh. Oh, nag-ano lang ako ng jacket. Ano sabi mo? Watermelon damit. Maganda damit ni Tata. Pantulog pa eh. Hindi ka pa naligo, no? More snake. Hmm? Snake. Tingin ko snake. Snake. Magsagot ka na kaya sa ano? Cute! Sino nag-buy niyan? Yan, unicorn. Si Mommy. Si Mami. Hello guys! Wala na po lang kasunod yung vlog ko kanina. I'm sorry. Na-busy ang lola nyo sa mga international requirements. So, nag-ano kasi ako, nag-print ako ng mga MSDS, tapos FDA certificate ng mga, or FDA ng mga bawat brand. So, yun. Naubos yung oras ko. Teka, ba't nakaslouch ako? So, ayun. Kaya, ayun, pasara na kami actually. Ano na, 7:45 na. So, pinapaubos na lang din yung ano ni Japong. Konting-konti na lang din. Yung kanyang barbecue. Yan. Uy, katakaw naman ang baby namin. Nakahawak ka pa sa ano ah. Wow. Ngumunguya? Kala mo may ipin? Ha? Sarap, bebe? Sarap.
Sarap po. Tingin po, sige pa daw. Ikaw na umubos. Ayaw ni ate. Kasi...